Exercise na, exercise. Hawak na kay daddy, hawak na. Hawak na, hawak, hawak. O, yan, o. Exercise na, buhat, buhat. Sige na. Sige na, buhat na. Ayaw mo? Ge. Oh, hawak. Hawak, hawak kay daddy. Hawak na kay daddy. Oh. Hawak na kay daddy. Sige. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Sige na. Tayo, tayo, tayo. Tayo. Oh.
Baka nasa taas yun, Mal. Narinig ko pa eh. Hindi ka bibili, ayaw mo. Ano ba yun? Puto yan. Ikaw. Pati merienda nyo mamaya. Saan? Oh, huwag mong isubo lahat ng daliri mo dahil gustong-gusto niya eh. Ako po. Kiss mo nga silo, kiss mo nga silo.